Hello guys, maraming salamat at ito lalo mag-enjoy pa kayo sa aming pupuntahan at pupunta kami dyan sa Little Batanes. Tutur ka namin sa lahat ng aming paglalakad sa bundok hanggang makarating kami dyan. Sige, stay tuned, bye. Sa abot na dito yung first layer. Yan guys. Parang pag-trailan to ng bike. So guys, gusto niyo makita ang 100 Island? Ayun ang 100 Island oh. Yun. Yun ang 100 Island. So, bawal ka pong pumunta dito kasi baka dire-diretso ka papunta. Next spot natin, dun! Pakita wala lang din. So, ayan. Dapat pag pupunta kayo dito sa Little Batanes, mga May payong. medyo mainit. Tapos mag long sleeve kayo with kapo kayo, magpayong kayo. Mas Doon maganda. tayo pupunta. Kasi dun pa tayo pupunta. Dun tayo pupunta. So pag pupunta kayo dito, wag lang kayo magkalat dahil may mga basurahan na mga nakaisalbay dito. Yung mga plastic bottle, yung pinagkainan nyo, yung iba't iba yung pinagkakainan. Tayo pumunta doon sa next station natin, di ba? Oo, gusto mo yun? So, andito na tayo. Tingnan nyo yung ganda ng Little Batanes ng Pangasinan. Ay. Wanto. Namiling ka, wanto. Merampingat. Pinofocus mo ba, men? Hindi. Kasi napupunta doon. Nagpipicture-picture pa sila. So, dun iikot na naman tayo kasi hindi naman pwedeng dumaan dyan. Huwag titingin kung saan, kung vlogger ka man o ano. Tignan mo pa rin yung daanan mo kasi ganito yun. So, ayan. Kung gusto nyong lumilim, ay napakadelikado pala. Oh.
Ayan, doon yung taas. Hindi ka naman pwede mag-shortcut kasi nakakatakot. Bakit dire-diretso? So, ayan siya guys. So, the Little Batanes. Yan guys, ano yung mismo? May magjowa sa bisyo. Ayun pa, may nakikita po kayo doon. Mag-jowa yun. So, pupuntahan natin yung mag-jowa. Part ko siya ng LGBT. So guys, sarap, sulit na sulit talaga yung pagpunta nyo dito kasi tingnan nyo naman. Ang ganda, oo, guys. Ang ganda. Pakita ka. Ano? A few moments later, 1,000 years later. So tingnan nyo, hindi lang tao yung makikita nyo dito, kundi mga kambing din, ayun. So hindi ko alam kung saan sila bumababa. Ayun, may nagbibingwit din, ho. So ayan yung pinakaharap niya. So, ito yung Little Batanes niya. So ayan, ang ganda. Sulit mo siya and fairness. Tapos makikita mo din yung ibang island dito na pwede rin paliguan. Katulad nung dun na part, parang part dun ng Masamere, so matatagpuan siya sa Swal. Nakikita niyo yung papa So, ko na ito din po, ayan, makikita nyo yung bangin niya. So, napakaganda talaga yung tignan. At as in, nakakalula siya. So, pupunta tayo dun sa medyo harap para tumaloy. Nakakalula siya. Ayun siya guys. Pwede pang lumapit dun pero ayaw kasi nakakatakot. Ayan guys. Tapos, dun yung main o yung pinakamataas na part dito sa may Little Batanes. So, siguro hindi nyo masyado naririnig yung boses ko dahil mahangin dito. So, ayun guys. Madalis din siya doon. So guys, pupunta tayo ngayon sa last spot natin o yung pupunta natin dun. Dun guys, dun. So, samahan nyo na kayo pumunta doon ngayon. oh, dahan-dahan. Mag-ingat kayo pag pupunta kayo dito kasi May bogard na hindi alam ang tamang daan. mayroong oo. Sa ibang daan po siya dumaan. Tanga. Hindi siya naka-record kanina. Uy! Ganun, mas maganda dito. My God. Tignan nyo Oh. yung hampas ng mga alon. Actually, pwede pa doon pumunta sa baba na yun, Kaso kung hindi ka sanay sa dadaanan mo, malalaglag tayo. So, ito na yung last natin pupuntahan dahil yun yung pinuntahan natin kanina. And then, May mga tao doon. doon naman sa kabila yung isa pang pinuntahan natin. So, dito yun. Ay, may gandang layo. Tignan nyo. Ikot ko na. Iyaw po muna. I-ano. So guys, meron pa palang isa tayong nakalimutan na tignan. Yung dun. Pwede daw bumaba doon sa... Bumaba? Bumaba doon sa pinuntahan nila. So, tignan natin kung maganda ba. Ayun sila! Ayun nakikita nyo sila. Ayun. Doon yung daan. So, tara gusto ko magbasa ng paa. Ay, maingay kayo. So ito guys, dito na tayo pero hanapin lang natin kung saan sila bumaba. May dito! 1 minute, 37 seconds later. Guys, ang ganda dito kasi tingnan nyo may mga ano siya, ano tawag dito, paalon effect. So, wag lang tayo masyadong lalapit kasi tingnan nyo guys. Ayan siya guys, ayan. So, siguro kapag nilamon ka nito, my God, hindi ko na alam kung anong mangyayari. Ayan guys. So, ayan
guys, ang ganda. Ayan guys, so ganda So ayan yung mga Little Batanes o yung sinasabi nila Batanes ng Pangasinan. Ayun siya guys. Yun yung mga rock formation, yung mga bundok na nabuo dito. Ayan siya guys. Samahan nyo ngayon kami dun sa may parang hugis na tower or parang siyang aso. Tingnan nyo guys, pag napalapit tayo ito na ayan no, pag nasa gilid, hindi siya halata. Pero kapag pumunta ka dito sa gitna is para siyang hugis tao. Para siyang ano, para siyang lion sa may pyramid. Wait. Kasi dapat nasa gitna tayo eh. Ayan siya guys oh. Oh, di ba? Kita nyo ba? O illusion lang siya guys kasi malayo kami kanina. Pero ayan siya guys. Ayan. So may mga tao. Ayan. So guys, ayan, pabalik na po tayo ng bag. Picture sila muna. Then, akit na kami para masaya, mas maaga. Papunta na kami ng bagbag doon sa malakas ang alon na Sa mismong pinagliligawan sa mismong yung pinaka-ano niya main dito. Pero kwento sa natin ng Little Batanes parang isa ito sa sumunod sa kanya na attraction dito. Journey namin. Yes, so bababa na tayo ngayon. Hindi namin alam kung may daan ba doon sa baba. Mag-explore daw. Pero dito na lang tayo mas. Ala, so may natumba doon. Update, nakakapagod talaga. Ayan. Bakit na kami? Kailangan may dala kayong tubig dito kasi hihingalin kayo. May tubig? Jong? May tubig dan? Ay! Red horse na. Diretso. Mataas siya oh. So ayan. Mahirap pa yung pag-akyat. Pero pag sinabi ko ang pahirapan, alalahanin nyo mayroon talagang sulit dahil siyempre nag-adventure ka na, nag-trick ka pa. Ito yung pinakatuktok ng bundok. Ayun yung 100 Island. So, kita na dito yung 100 Island. Ang tagal naman. So guys, update na. Tara na sa baba. Ano? Teka. May tayo na yung mahirap baba. Ay, iba pala ito may no, yung isa pa. Yung isa pa pala. Ito na rin pala yung mahirap baba na yun. Ayun siya guys, so ingat kasi may mga ano pala dito. Maliliit na ano, dito na tayo dadaan sa kabila. Kasi mas madali. Dito ata kami ilang beses na naipadaos nila po. Wala na yung maliliit na bato. Oo, tayo naipadaos ko. Gumulong nga ito kanina. Kanina, chong ha. Ayan guys. Ayan na parang mas mahirap na mga rock formation here. So ayan, pagkakabot kayo dito, makikita yung mga may kakajowa. Nandito sila sa mga nila. So ayan. Ba't kasi hindi ginagawa?
Hindi tayo ba